birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Sige, ibang siya. Blow na, blow na. Sana all. Happy birthday! Boom! Boom! Thank you, Ate Julian, sa pag-birthday mo sa akin na bilang. Guys, kainan na. Kain tayo. Birthday ni Katlea Mix Gumapa. 8 years old. Kainan na. Ayan ang ating mga kanyang mga... Pagyan ka. Guys, kain tayo. Dagwat. Jollibee. Dagwat. Kain tayo. Dudot. Ano naman ito? Jollibee. Guys, tayo tayo. Maganda ito tapos ng tanong. Ang mga tanong. Ay, kain. Sige, ibig ko. Ang tama ka. Suka ka nito. Yan guys, tikman naman natin ang chicken. May pang Jollibee ka din na. Ang na. Guys, kain tayo. I love Jollibee. Yan. Dagwat. Nagkakal ba na? Nakagigil kang nakasubscribe ka, baka naman. Popuan. Yan guys, mag-ice cream na tayo. Natutunaw na siya guys. Jollibee, di pa dundang.
Ulit lang. Siyempre guys, makikibirthday din ang aming aso. Pansit ang kanyang kinakain. Pati rin ang aming kitty na pusa. Oh, makikibirthday rin siya. Ayan. Muning, yummy. At yan guys, may panghimagas pa si Muning. Nag-ice cream pa siya, guys.